Ito mga kadiskarte, papalitan natin to, Jetor X70, dahil pag gumagana siya sobrang ingay. So normal lang yan na may lagatik, pero pagka sobrang ingay na, so hindi na siya normal. So yan, papalitan natin. Saglit lang naman yan palitan, dalawa lang yan. Tapos so ito yung bagong pyesa natin. In order pa to, 2 buwan na yata bago dumating. Siyempre yan yung kanyang bago. So dali lang naman palitan to. So palitan na natin. Warranty naman kasi to. So ito na yung kanyang luma. Ito yung kanyang bago. So madali lang siya naman palitan to. Press nyo lang tong lock, tapos sugutin nyo. Ganon din sa kabila. Press nyo lang pa ganon. Siyempre sa pagbalik nyan, basic na lang din yan. Yan. Ganon nyo lang. Ganon. Gusto nyo kunin muna kasi mahirap pala ikabit. Kasi ang isang kamay natin nagbibideo. Yan. Kailangan tumunog siya. Yan. So okay na, ganun na kadali siya palitan. Kahit ikaw mismo kaya mo nang palitan kung may ganitong sasakyan ka. Yan, normal talaga yan na may lagitik siya. Pag mahina okay lang, pero pag yung sobrang lakas na talaga, so kailangan mo nang palitan. Kung ayaw mo palitan, wala na namang problema kasi gagana pa rin siya, ngayon lang maingay lang. Yan, so siyempre mga kadiskarte, dahil warranty yung ating ginawa, so kailangan natin ng report. So gamit yung ating lunch, dito tayo kukuha ng report. So basic lang siya. So i-vlog din pala natin tong lunch na to kasi marami nagtatanong sa atin kung ano daw scantol gamit ko. So i-features natin to sa inyo yung ating lunch. So ganyan lang siya. So medyo loading lang siya. Kailangan malakas yung internet pagka ganito yung gamit mo. Kasi minsan pag mahinang internet, matagal siya. Ang internet kasi dito maraming gumagamit, kaya ganyan siya. Pero hindi naman siya gano'ng katagal. So ganito lang siya. So depende sa inyo, mayroong manual na search, mayroong matic. So ang pinipili ko ganito lang. Kung pwede nyo naman gayahin kung gusto nyo. Kung meron kayong tools na ganito yung first time nyo gumamit. Ayan. So dahil X70 ito yung ating sasakyan. Ito kasing ano namin, hindi siya updated. So 2021 lang siya update. Yung 22, 23 wala siya, 24. So dahil report yung kunin natin, so dito tayo. Kasi yung warranty kailangan lagi ng report. Yan, antayin lang natin yan na mag 100%. Yan. Yan, so yan, okay na. Yan, kasi hindi naman kung yan talaga ay hindi siya sira talaga, yung maingay lang, wala siyang DTC. Yan. So siyempre report lang yung kunin natin. So dito tayo. Pwede nyo rin gawin to kung may shop kayo, kasi nga yung di ba yung customer pag nagpascan kailangan din ng report. So ganito lang din yung gagawin ninyo kung hindi nyo pa alam. Pero kung alam nyo na, okay lang. Alam nyo na eh. So ito siya, dahil luma yung kanyang kilometer, so pwede natin palitan yan. Dahil dati pa to eh. Yung mga nakaiko dito yung mga ibang ano pa, ibang kilometer. So pwede natin i-delete yan. Palitan natin ang kanya, 89380. 89380. Yan yung kilometer niya. So X70 plus siya, 2021 model. So license niya pwede rin natin ilagay. Yan, so ilagay natin, hindi ko kasi alam, tingnan ko muna. So yung kanyang license plate ay ganito. Yan, license plate yan, ilagay nyo dyan.
Yun. So dito pwede nyo rin ilagay yung kung anong concern ng customer, notes nyo rin dan. Yeah. So yan ang ilagay nyo dyan. So marami pa po yan. Marami pa yan. So ba notes lagay mo dyan. So yan yun, ganyan. Pwede nyo rin lagyan yan. Kasi ito kasi kaya lang nilagay ko yan. Kasi dun sa computer meron na record yan. I-attach na lang yun doon. Okay mo lang yan. So ito pwede mo rin lagyan yan kung gusto mo. Yan, mga address yan, mga details ng customer, technician name, lagay mo rin dyan, email. Pero kung ayaw mo lagyan, siyempre skip mo lang. Tapos ito na siya. So makikita, i-review mo rin kung nandyan na ba. Ito yung kilometer. Yan, so lahat. Ayan. So dito kasi sa report na to, kung may code, makikita siya dyan. DTC o ano pang mga code meron siya dyan. So itong may code natin, ito lang. So yun lang naman kailangan lang report. So pwede mo nang i-save yan kung gusto mo. So kung gusto mo naman, i-print mo. Kung may printer ka, kung wala, ito ilagay mo lang dito. Ayun. So ilagay natin yung job card number dito para mabilis makita pag hinanap. Job card 11942. 11942. So yan na. So pwede natin i-save. So save na siya. So ayun, pag naka-save na siya, pwede mo siyang i-print, lagay mo siya sa computer, pwedeng ipasa sa Bluetooth kung gusto mo.